Okay guys, so ito tanggap natin yan NMAX version 2. So ito gagawin natin engine pull down. So sisimulan natin to sa pagbabaklas ng mga kaha. So unahin natin, tanggalin natin yung mga side footrest, yan. So side panel cover, yung tinatawag na espada. So medyo marami-rami baklasan to guys ha. Kaya pagtiyagaan nyo na lang, medyo bibilisan na lang natin magbabaklas. So nandito na tayo sa part ng radiator. So tinatanggalan natin yung radiator, then luwagin natin yung mga bolt, tapos sabay natin yung muffler. So tanggalin din natin yung muffler para madali tayong makakilos. So ito, so dinedrain na rin natin yung coolant. So natanggalan natin, then pati yung housing. So check natin yung magneto, ilagay natin sa top. Tapos next natin yung alisin natin yung mga part ng BBA. Then sa kabilang side naman, so alisin natin yung footboard, yung espada, yung cover sa gilid, yung tapakan, alisin natin yung lahat yan para magkaroon tayo ng access para matanggal natin yung gas tank. Yan. So medyo papansin nyo, medyo natagalan ako magbaklas yan dahil medyo nag-struggle tayo dahil medyo mahirap alisin yung mga bolt. So ito, natanggal naman natin lahat ng mga kaha. So sunod na natin yung dyan tinatanggal ko na yung water pump. Yan. So inaalis ko na yung water pump. Then dinidrain natin yung coolant dito sa may left side. So lipat naman tayo dito sa right side. So inalis ko na yung upuan. Ayan. So pansin nyo, tinatanggal ko yung upuan. Ayan. Okay. Natanggal ko na yung buong upuan, pati yung box. So dito naman tayo sa may part ng cylinder head. So tinatanggal ko na yung cylinder head cover, yung throttle body. So inaalis ko na rin. So pati yung mga bolt ng radiator hose. So ito naman tinatanggal ko na yung valve cover. Ayan. So inaalis na natin yung ibabaw para ma-check natin kung ano yung possible cause ng problema itong NMAX version 2. Ayan. So medyo maingay, so may kalansing. Ayan mga boss. Okay, so ito malapit na natin matanggal lahat. Ayan. Ito yung part na to, inaalis ko na yung mga rocker, tapos yung cam. Ayan. So ito checking muna tayo ng konti bago natin hatulan. Ayan, kung ano yung naging possible cause o ano yung naging problema nitong NMAX version 2 ito. So pansin nyo, yan na, halos malapit yun ng matanggal lahat yung mga parts ng makina nitong NMAX version 2 na to mga bossing. Yan. Alright, so baklasan natin. Kanya naman. So next video